Hello guys, so sa video na ito, may tuturo ako sa inyo. Ito ay para sa mga bagong content creator o gumagawa ng content at gusto ninyong lagyan ng effect ang ating mga video. So ang unang gagawin natin guys, punta tayo dito sa ating Google Chrome. Pagkatapos, i-search natin yung My Insta. So nandito na sa akin. At dito guys, nandito yung maraming effects na kung saan pwede natin gamitin sa ating mga video na ini-edit. So click natin tong My Instance. At ayan guys, so makikita nyo merong mga button. So dito guys, pwede nating marinig yung mga sample effects at pwede din tayong mag-search dito ng mga gusto nating effects sa ating pagbablog. So sa akin guys, example kung paano ito i-download. At dito, example ito, pipiliin natin to. So ayan, narinig natin. Pagkatapos, click natin itong mismong pangalan ng ito. So ayan. Pagkatapos guys, nasa baba yung download MP3. So dito guys, pwede nating i-download at ilagay natin sa ating mga video na ini-edit. So pwede din tayong mag-search dito guys ng mga effects na kung saan angkop at gusto nating ilagay sa ating mga video. So sana po may nabigay ako sa inyong tips at maraming salamat. Sana suportahan ninyo ang aking Facebook page at YouTube channel. Bye-bye.